School na ko. Pag-school lang yung Tata Edoy. Iba na iyang sus. Wow. Sus. Bye, Tata Edoy. Wow. Wow. School na ang bata. Ay. Mga rugby boy. Sure lang. Ano si Kuan? Ano pangalan mo sa vlog? Pipito Manoloto. Ikaw, sa pangalan sa vlog? Edison Siliburan Gapo. Gwapo. Ikaw din si Gerald yung pangalan sa Kuan. Hangapan mo sa Kuan gani? Gerald mo to no? Vlog. Let's go. Di ko ano sa kung ano din. Ano? Pare ka, ba't na ba, Day?